Alonzo at John Lloyd Cruz. Yung pelikula nilang One More Chance na ginawa many years ago, gagawing musical. Ano ang nararamdaman mo, kabisyo? Masaya ka ba? Or parang may iba kang pelikula na nasa utak mo na yun yung gusto mong mapanood ng live? Ay, baka ang gusto mong panoorin yung tipong mga patikim ng pinya. O di kaya naman yung favorite mo dati na diligin ng suka ang uhaw na lumpia. Favorite mo ba yan? Or yung napanood mo sa may bandang rekto na bibingka apoy sa ibabaw? Or yung batuta ni Dracula? Yung mga nakakaalam po niyan, alam na this. Mastered na mastered po yan ng mga manggagapang. Saan? Sa kakalsadahan. Okay, pero gusto mo bang makapanood ng gano'n, ng live? Ano kaya? Magbabayad ka kaya ng pera para doon? Or magsusubscribe ka na lang sa favorite mo na website? Dami na kasing ganun no? Yung magsusubscribe ka lang tapos biglang boom, ang saya-saya. Minsan kahit nasa banyo ka, maligaya ka. Anyway, kabisyo, dito hindi mo kailangan mag-subscribe. Kailangan mo lang lakasan ang volume ng radyo mo kasi paliligayahin kita. 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itechiwa. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocky Tera. And today, Wednesday, isa na naman panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman, pakilakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo ay ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret File. Sa bawat daong ng barko nila, iba-iba ang babaeng nakakama nila. Uy, totoo ba yon? Sino ditong may kilalang seaman? Totoo ba na kapag seaman loloko? Or yung mga seaman na kilala ninyo, magaling lang talagang sumisid. Charot with the rot. Anyway, abangan nyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama nyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa puso't isipan ng mga manggagapang sa kakalsadahan. Yes, number 1 po tayo. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret File.